Uh, magandang gabi po mga kapatid Uminto uh, na po yung malakas na ulan uh, Ngayon pong mga panahon na ito tuwing uh, gabi ay nagkakaroon po ng uh, na malalakas na ulan Ang tagpo rito ay thunderstorms kaya na malala malalakas ang kidlat at kulog at malalakas ang ulan Dito po sa ating transa sa pagkat ito ay isang tropical country, wala tayong mga tornado na po. Pero sa ibang mga bansa, kapag ganyan na manalakas ang kidlat at kulog, minsan yan ay nagde-develop na into tornado. So, man, po sa atin, wala. Kung hindi, takakatakot po yung mga gayon. So, naibang nabi, kata kayo amin, kakabsat sa mga ating mga kakabsat na mga Ilocano, Ma maayong gabi sa inyong tanan uh, sa ating mga kaibsonan, at po sa may uh, Bicol area, Diyos marahin na banggi sa Intugabos, Diyan po sa may uh, Pangasinan, Masanto si Labi, dyan po sa San Jose, Romblon. Alam po, yung provision ng Romblon, maraming wika dyan. Pero dyan po sa San Jose, Romblon, hindi ko maintindihan yung ni wika nila, halo-halo. Mayad agabi Dito po sa mayap a bing. Sa manungkot na balita, na isang kapatid na si Larry Pahamotong Paham, Pahamotong opo namatay po Ngayon, kaninang umaga hindi ko po alam kung ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay pero sabi ni uh, Connie brother Connie Balbin hindi po ito COVID ano po so hindi ko alam kung ano ang dahilan ng kanyang uh, pagkamatay no po pero bata pa yung kapatid niya si Larry Pahamotong pag nakakita ka ng isang kapatid na medyo maliit, na medyo chubby, kawangis ni Edgar Mortis. Yan po si Larry Pahamoto. Pagka pupunta ka sa Downtown City Church of Christ, minsan makikita mo sa doon. Nabigla nga po kami sa balita na sa po'y namatay na. So ngayon po sa gabi ito, na iba po ang ating uh, pag-aaralan. Wala na po tayo sa aklat ng uh, Genesis. Ano po? Tapos na po yung Ah, uh, bahagi niyo ng ating pag-aaral, tayo po ay uusad na patungo sa Exodus. Pero tulad po ng ating uh, pag-aaral sa Genesis, ay tayo na ipupunta sa overview ano po, yung kung ano po ang itinuturo na klase na ito. Yung kung ating uh, pag-aaral lang po sa gabi ito. Kung matatapos natin ngayong gabi, ay uh, uusad na tayo sa Exodus chapter 1 ano po. So, tuloy na po natin ang ating pag -aarap. Ang salitang Exodus, kung tayo po ay mahilig sa exit o yung labasan, ay yun, doon po galing salitang exit, sa Exodus. Ang ibig sabihin ng salitang ito ay going out. Ay exit, going out. Yung pag-ibig sabihin ng salitang Exodus. So ito, pinakikita, dahil ganun po ang kanyang titulo, ay ito po ang mensahe ng yung anak na ito. Ito po ang kasaysayan ng Basang Israel na sila ay umalis sa Egypto hanggang sa pagtayo po ng tabernakulo sa bundok ng Sinai. Na po, yun po ang ang overview o, o, kasaysayan ng aklat na ito. Na po. Ito po yung pangalawang aklat na tinatag nating Penta Tiyuk o five books. Penta means five, Tiyuk means book. So ito po yung pangalawang aklat at ang kanyang mayakda ay si Moses. Marami nagsasabi na ito'y naisulat marahil nung sila'y naglilibot sa loob ng apat taon sa ilang ng Sinai sa pagitan po ng 1491 B.C. hanggang 1451 B.C. Pagka tayo po ito muntukoy sa mga petsa sa maklat sa Biblia, yan approximate. Hindi po ito tiyak. Ano po? Uh, ang, at sa pagsisimula po ng lahat na ito, si Jose at lahat ng kanyang mga kapatid ay patagal ng patay. Actually, sinasabi na ang pagitan po ng kamatay ni Jose sa Genesis chapter 50 at sa kapanganakan ni Moses ay 300 years. Yung po ang katagalan ng panahon sa pagitan ng Exodus and Genesis. Ano po? Ano yung background ng klat na ito? Noong po sa Genesis chapter 12 verse 2, anong tinawag ni Diyos si Abraham sa Haran, ano po, ang sabi niya, gagawin kitang isang dakilang malaking bansa. I will make you a great nation. So Genesis chapter 12 verse 2, I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Ganyan gagawin ko daki lang yung pangalan kaya magiging isang pagpapala Yun po makikita natin. So sa puntong yun, pinangako ng Diyos kay Abraham na siya magiging isang dakilang bansa. Pero ito pong impormasyon na ito ay walang detalye. So unti-unti pinahayag ng Diyos sa kanata Genesis yung detalye ng pangakong ito. So, dito po sa Genesis chapter 15 verses 13 to 15 ito po ay, ngayon na po natin ito, ano na po, ito po yung pangako ng Diyos kay Abraham, o kay Abram. Then he said to Abram, Know certainly that your descendants will be strangers in the land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them four hundred years. And also the nation whom they serve I will judge afterward, they shall come out with great possession. Ibig sabi, ito ang ipinangako ng Diyos, kay Abraham ang kanyang ang bansa manggal sa kanya ay magiging daiwan sa lupay hindi sa kanila at sila ay maglilingkod doon sa loob ng apat na raang taon. Dito rin po, dumating ating sa ating kasaysayan sa pagbabasa ng Diyos, si Joseph. Si Joseph, paborito anak ni Jacob, siya ay ipinagbili sa lupay ng Egypto. Yung po ay by God's providence. Na sa Genesis chapter 45, 5 and 7, sinabi niya sa kanyang mga kapatid, huwag kayong maghahal sa inyong mga sarili. Ako yung rito ng Diyos upang mag magligtas uh, ng maraming buhay kanya. So, by God providence, nakarating doon ang lahi ni Jacob doon sa lupay na yon. So, simula po lang klat na ito ng Exodus. Makikita natin na Israel ay isang naging malaking bansa. Mas hindi natin masasabing ay mighty nation, but a big, big nation. Do section this chapter 1 verse 7. Natatakot nga po ang hari ng Pharaoh na baka kaya pag mayroon tayong kaaway, sa, ay, ano sila, sila ay, uh, papanig sa ating kaaway. At tayo magagabi, kanya. Ito ang panahon ng Genesis. Uh, ito ito ang panahon na ito, mga kapatid, ay uh, nakikita natin na dumating po ang panahon na yung mga hari, yung mga far pharaohs sa panahon na yun, hindi eh, na nila kinala si Jose. Sa kahulugan na eh, hindi na nila kinikilala ang ginawa ni Jose o hindi na nila naalala. isa eh, yun ay 300 years. Nung nga po sa ikawulong talata, next Exodus chapter 1. At dito po, pinagsimula nila ang pag-uusig laban sa bansang Israel dahil nga po sila napakarami. Dumadami sila na sa pag-iisip, sa na sa pangamagitan ng pagpapahirap sa kanila, sila ay, hindi na dadami at uh, ang problema, yung pagpapahirap sa kanila did not solve the problem. Lalo pa silang dumami. It's the Kaya ang, kay, ang utos po ng Pharaoh, patay ng lahat ng mga lalaking mga Israelita. Bakit mga lalaki? Sapagkat ang babae, it's sumusunod lang sa salahin ng asawa niya. So kung isang Hebrew babae nag-asawa ng isang taga-Egypto siya, eh, magiging tagayipto. Pero yung mga lalaki ang nagbibigay ng pangalan sa kainang lahi. Kaya pinapatay ang lahat ng pinawitos ng farao na rin na lahat ng mga lalaki. Sa so, so Exodus chapter 2, ito po ang kapanganakan ni Moses. Si Moses po ay isang Ibreo. Siya po ay sa lahing ni Levi. Yung po yung lahing ng mga saserdote. Ano o actually, si Moses ay dapat sana si saserdote ang utos po lang para oh, ay patayin ang lahat ng mga lalaking Ibre pero nakita ng nanay ni Moses na ay magandang bata. At tinago niya sa loob ng itong buwan. Siyempre, munang-una, anak niya yun. Bakit niya papatayin? So, tinago niya. Hindi may tago. Nilagay niya sa isang ark, maliit na uh, parang lumulutang na maliit na ark at nilagay niya doon si Moses at sinundan siya ng kanyang nakatatandang kapatid na si Miriam kung ano mangyari kay Moses. At nakita siya ng anak ng Pharaoh na nabang naliligo siya. Obvious dito ang uh, Nile River. Ito, naliligo siya sa ilog. At nakita niya, nakita niya, may bata doon. Kinuha niya ang bata niyo. Kaya pinangalan siyang Moses sapagkat siya kinuha sa tubig. So, tinag siyang Moses at siya kanyang pinalaki. Binigay niya sa nanay upang palaki ng si Moses, pero siya itinuring na anak ng anak ng Pharaoh. Pero mas mahal ni Moses ang mga Israelita. Uh, ah, Pinatelya sa Tagayipto dahil sa uh, ah, binubububi ang isang Hebreo. At nang nalaman niya ito, nalaman na siya tumakas at pumunta sa lupay ng Midian. So ito ang Midian, ito po yung lahi ni Abraham. Sa pamagitan ng ketura, makikita po natin ang bukas. So, wag na natin uh, i-advance. So, si Moses, Exodus chapter 2, uh, naalala po ng Diyos ang kanyang, kanyang, kanyang kay Abraham na bayan na lalago sa lupain na hindi kanila at sinilalabas doon sa lugar na iyo, sa bansa iyo. Kaya po doon sa pagpapag ng basang mga ibre sa lupay ng hipto na, na, na siya, nakalagay po, God remembered kanya. His covenant with Abraham, Isaac. Hindi po nakalimutan ng Diyos yung kanyang tipan kay Abraham. Mali, ma, ang ibig sabi ng remembered, yun ang takdang panahon ng kanyang ng pagtupad ng kanyang pangako na palalayain niya kanyang bayan mula sa pagkalipin sa lupay ng Egypto. Yun ang makikita natin. Ngayon, sa Exodus chapter 3, nagpakita ang Diyos sa bundok ng Sinai kay Moses. Kay isang nasusunog na kay isang halaman na hindi nasusunog. A burning bush. Hindi siya natutupok. At tinawag doon ng Diyos si Moses upang siya maging pinuno upang palaalisin ng bansang Israel mula sa sa Egypto. Pero pasirin po natin, Itong si Moses, sa na itinakwin ng mga Ibre bilang kailang pinuno. Kung sinasalop ay nahito. Para siya magkakaroon ng lakas ng loob para maging pinuno ng mga bansang hindi siya kinikilala. Kaya sa nung sumula, ayaw niya. Sa section chapter 4, verse 10, ayaw niya. Pero sabi ng Diyos kay Moses, at ang dahilan niya, hindi siya marunong magsalita. Pero sabi ng Diyos kay Moses, nandiyan ng iyong Kapatid na si Aaron, siya yung magiging tagapagsalita kanya. O yung magiging propeta. Siya yung magiging parang Diyos sa iyo kanya. Ang ibig sabihin ng propeta sa chapter 7 verse 1 ay bibig. So si Aaron na naging bibig ni Moses, o oh, sa kanyang pagiging pinuno na palayain ng bansang Israel mula sa Ibtu. Pero ang faraon ayaw niya. Bakit? Eh siyempre, from practical point of view, bakit niya paalisin ang mga Israelite yung ginagamit nila bilang mga siyempre. Bakit nila paalisin? Nakikinabang sila. More obvious reason, ayaw nilang, ayaw niyang paalisin itong bansang ito. Bakit? Ay nakikinabang siya. E bakit naman niya paalisin yung bansang pinakikinabahan ng, ng parao? Ngayon, uh, para mapaalis -ma mo palaya, ang bansang Israel doon, gawa ang Diyos ng mga tanda, signs, or plagues. Ito po yung mga pasakit sa bansang uh, Israel. Ano po? Dito po sa Exodus chapter 4, verse 3, basahin po natin. Mas maganda, babasahin natin sa ating uh, Tagalog Bible. Dito po sa Exodus. Ito na po yung panahon na inuutusan pinakikita ng Diyos kay Pharaoh na may Diyos na makapangarihan. You know Dito po Exodus chapter 4 to 8, sabi eh, Sinabi naman sa kanya ng Panginoon, ano yung nasa iyong, teka muna po, na, o, ano nasa iyong kamay? Kanyang sinabi siyang tungkot. Kanyang sinabi, yagis mo sa lupa. Kanyang iniyagis ito sa lupa at pinaging isang ahas. Si Moses ay lumiyo sa ahas. Sinabi ng Panginoon kay Moses, iunat mong iyong kamay at awakan mo sa buntot kanyang inulat ng kanyang kamay, kanyang inawakan at naging isang tungkod sa kanyang kamay. Nangyayari ito pang sila'y maniwala ng Panginoon, ang Diyos ng kailang mga ninuno, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob ay nagpakita sa iyo. Tingnan po niyo sa salitang ito. Ito sinasabi nito, Diyos. Sinasabi ba nito, ngunitig ama, ngunitig anak, Espiritu santo, wala. Basta ito ang Diyos. Doon po so, sa Old Testament, hindi pa na pinakikilala uh, yung mga yung persona ng pagka-Diyos. Wala pa. Basta sinasabi lang Panginoong Diyos. Yan yan. Uh, at meron lamang tayo makikita na dito isang persona. Pero actually dito, hindi mo mabasa ka Wala kang mabasa ka Nakalagay lang Panginoong Diyos. Sinabi po sa kanya ng Panginoon, ipasok mong yung kamay, siya yung dibdib. Kanyang pinasong kamay, kanyang kamay, sa sa kanyang dibdib at kanyang ilabas ang kanyang kamay ay ketongin maputing parang niyabe. Sinabi ng Diyos, ipasok mo huli ang, ang iyong kamay sa iyong dibdib. kanyang mo pinasok ang kamay niya sa kanyang dibdib at ang kanyang ilabas ang kanyang dibdib na numpalik ito gaya ng iba niyang lama. Kung sila'y di maniwala sa iyo, ni makinig sa ulang tanda, kaya nang paniniwalaan ang huling tanda. Ito pa ang mga tandang ito na pinagagawa ng Diyos. Ayun pang maniwala sila sa kapangyarihan ng Diyos. Yun ang ibig sabihin ng signs. Ito yung, ito, ito, ang sign po ay they point towards something. They point towards something. Kanya. Upang sila'y maniwala, Ito mga taga-iib to, na may na, ang Panginoong Diyos. Dito po, binabasa natin nun. Ano po? Nangyari ito upang sila'y maniwala ng Panginoon ang Diyos ng kailanman ni Nuno, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob ay nagpakita sa iyo. Para maniwala sila, merong makapangyari ang Diyos. Ito ang ibig sabihin ng mga tanda. Pero kahit po ginawa ni Moise sa mga tanda, ang faraon ayaw niyang paalisin ang bansang Israel sa lupa ng Egypto. Sabi nga po natin kanina, for obvious reason. Bakit? Ay eh, mawawala sila ng tag tagapaggawa mawawalan sila ng mga utusan, mawawalan sila ng mga alipin. Sino ang gusto mawala ng mga alipin na walang bayan? Kasi e ayaw ng paro. Nakikinabang siya sa bansang Israel. Kaya e dito po, section chapter 7, 8 to 13, ng ating babasahin, nagsalita ang Panginoon kina Moses at si Aaron, Kapag sinabi ni Faraon sa inyo, patunay ninyo ang inyong mga sarili sa pamagitan ng kababalaghan, at yung sasabihin kaya Aaron, kunin mo ang iyong at iagis mo sa araw ni Pharaoh na pang iti ahas. Kaya si Moises at Aaron ay pumunta kay Pharaoh at kayo nang ginawa ngayon sa inutos ng Panginoon. Inihagis ni Aaron ang kanyang tungkol sa harapan ng sa harap ni Pharaoh at ang kanyang ling, at ng kanyang mga lingkod at ito'y naging ahas. Na magkagi tawag naman ni Pharaoh ang mga pantas at mga manggagaway at ang mga salamangkero sa hipto at doa ay gumawa ng gayon ding ayon sa kailang mga kilihim na kalaman. So dito natin makikita na yung tinatawag magic ay totoo. Yung napapanood po natin sa TV, yan po ay faking magic yun. Actually, ano lang yun. Kapabilis siya ng kamay. Pero meron talaga magic. At ito sa kapangarihan, hindi ka sa kapangarihan ng Diyos. Dito sa Egypto, meron sila eh. At tiniyagis ng bawat isa sa kanya-kanyang tungkod at naging mga as. Ngunit nilamon ng tungkod ni Aaron ang mga tungkod nila. Sa mas makapangarihan yung uh, ng Diyos. Ang puso niya Aaron ay nag, nagmatigas pa rin at hindi niya pinakinggan sila gaya ng sinabi ng Panginoon. Ano po niya may mga tao ngayon? Minsan na uh, sa sa pakikipagtalastasa sa salita ng Diyos, uh, malinaw na ang iyong pagpapakilala, nagpapatunay, nagpapakayag ng iyong uh, paniniwala. Hindi pa rin maniniwala yung tao lalong tumitigas ang puso niya na labanan ng, ng tutuhanan. To Pagkagano'n ng tao, manilitas nah, hindi manilitas yun. Dahil hindi tinatagap po anong totoo. Ito nakita ni, ni ng faro na maliwanag na mas makapangyari ng Diyos kaysa sa mga salamangkir, mga pantas sa lupay ng hito. hindi pa rin siya naniwala. Di ba? Ba't ang puso ni farao Ibig sabihin, abang, abang tumatagal, abang tumatagal, lalong tumatagal at tumitigas ang puso niya. Naroon, sa'yo nagpatigas ang puso niya? Siya. Kasalanan ba ng Diyos doon? Hindi. Pero yung ginagawa ng Diyos na katotohanan, ay lalong tumitigas ang puso ni Paraon. yun yung kasalanan ng Paraon, hindi ng Diyos. Ngayon, para mapabilis, ano po, ang pag-alis ng mga Ibreos, sa ano pa po, po, ng Egypto, sa so minabuti ng Diyos, na no, magbigay ng siya ng pasakit sa lupay na iyo. Ito yung tinataan nating plagues. Ito yung mababasa natin sa chapter 7 to 11. Ah, 7-11, ano po? Parang yung convenience to. So, chapter 7 to 11. Itong mga plagues pong ito, makikita natin, hindi lamang nagpahirap sa Basang Egypto, kundi ito'y mahalagang mga bagay sa kanila. Ang ulang plague ay ang tubig ay naging dugo. Masiling po natin, ang lupa yun po ng Egypto, inaahati sa gitna ng Nile River. So, source ng tubig, Nile River. Source ng irrigation, Nile River. Source ng pagkain, Nile River. At yun, naging dugo. So, water turned to blood. Ibig sabihin, malaking pasakit talaga yun, mga kapatid. Tapos sa sumunod na plague ay mga palaka. Dumami palaka sa lupay ng hipto. Yun, yun ang pangalawa. Yung pangatlo, mga kuto o lies. So ito, ito po makikita rin yun. Nakakakilabot kung mangyayari sa atin yan. Tapos mga langaw, flies. Tapos ang susunod na makikita natin, yung kailang mga livestock, mga hayop na kailang kinakain ay nagkasakit. So, wala natin silang makakain. Pagkatapos, magkita natin mga boils. Ito po yung mga bukol-bukol na masakit. Mga pigsa. O, nagkaroon sila ng mga pigsa. Pagkatapos, nung mulang po lang yelo. Hail. Alam po ninyo, tayo mga Pilipino, gusto gusto natin umuulan ng yelo. Hindi ba, hindi ba yun, nala, hindi ba natin nalalaman na yung mga yelong yun, kung masyadong lumaki, makakasakit sa atin? ang katotohanan po so dahil sa atin po ang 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 pag, yung pong temperature sa taas sa, sa yung ulap malamig negative degrees centigrade po yun pag kayo po nasa eroplano pag binuksan mo yung bintana mo mabubuksan yung bintana mo malamig yun negative degrees centigrade yun pag, pag, pag ito ay mamagsa actually lahat po ng mga yung ulan po natin pag bumagsak yan, ano po yan? Actually, hindi yung tubig. Ano mo na yan? na uh, uh, snow. Pero dahil sa init ng ating kapaligiran, yun mag-remelt sa tubig. Uh, ang um, uh, mga sa ano, lu lugar po ng US, sa pagitan po ng uh, hanggang December yata, January, February, February, mahirap, because February, yung po'y yung na winter. Ano po ba yan? Ba't nagiging nagkakaroon sila yung snow? Dahil yung malamig na hangin na galing Arctic Circle bumaba sa US, Canada at yung kailangang precipitation ay nagiging snow dahil malamig yung temperature. Sa parangon ng, ng kailang taginit, wala naman silang yung snow. Yung kailangang snow ay nagme-melt pagdating sa lupa ay nagiging ula. Kaya eh, sa atin nagiging ula. Pag nagiging hail, yung po ay pambihira. Yung po ay actually storm hailstorm ang tawag doon. No? Sa US, ang laki ng bato, bato na pitak ng mga yelo na yan, hailstorm, ayaw nila yan dahil naninira ng bubungan, naninira sa lamin ng mga na mga saksakyan. So ito yung nangyari, nagkaroon ng hailstorm sa lupay ng ito at nagkaroon ng locust. Pasinin natin, ito yung sa kanila. Bakit? Locust yan eh. Yan po yung nanginginahin ng lahat ng mga uh, halaman. Nanginginahin yung lahat ng halaman. So, ma- naubos yung pagkain nila. Namatay, nakasakit na yung kanilang mga livestock. Ngayon, nawala pang kanilang pagkain na luntingan. Tapos nagkaroon ng kadiliman sa buong lupain ng Egypto. Siyempre niya, nagkaroon ng nakataka po yun. So, yung pinakahuli. Dahil talagang ayaw magbagong isip ng paraon sa bawat plagues, pasakit na binibigay ng Diyos lalong tumitigas ang kanyang kaisipan at ayaw niyang palabasin ang bansang Israel mula sa Egypto, ito na ang pinakamabagsik. Ang kamatayan ng lahat ng panganay. The death of all the firstborn. In Exodus chapter 12 29 to 30 Masaya na, And it came to pass at midnight that the Lord struck all the firstborn in the land of Egypt from the firstborn of Pharaoh. Shabrito was sat on his throne to the firstborn of the captive who was in the dungeon and all the firstborn of livestock. So, lahat ng panganay. So, Pharaoh rose in the night, he and all his servants and all the Egyptians, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one there. Ang wala lang namatay doon ay na Goshen na kung saan nandoon ang mga Israelita. Kaya doon ay inutos ng Diyos na magpumatay sila ng isang uh, two, uh, baka at patayin nila at yung kaya ang two, ang dugoy, i, i, ano po sa amba para makilala lang ahel ng kamatayan na hindi, hindi, dapat patayin yung bahay na yon yung pangalan. Pinalahan po sa Egypto, namatay ang lahat ng panganay. Dito pa nga po yung tinatawag niya yun ng Passover. Yung po sa litang yun, napakasimple lang. Passover. Lampasan. Kaya lang, wala po talagang mabuting sa alin sa ating wika. Actually, siguro ang paglalampas. The Passover. Dito po yung Acts chapter 12 verse Uh, uh Exodus chapter 12 yung pong angel of death na inuut uh, na, ginamit ng Diyos para patay lahat ng pangayon sa Egypto, inutusan ng Diyos yun na lampasan ng mga Israelita dahil nga po sa Passover. Bawat pamilya ay papatay ng isang lamb. At uh, hindi pa lang bakit lamb. Ano po? At uh, yung kanilang dugo ay spray nila doon sa kanilang amba. O kalampasan sila ng akil ng kamatayang. At ito yung naging annual feast. Ito yung mababasa ng Exodus chapter 12, 3 to 14. So, nilampasan sila ng Diyos. At hindi sila namatay. Ngayon na po, na na-pervisyo po ang Pharaoh na matay ang kanyang panganay. So, pinalaayos na niya Basta yung pervisyo sila. Eh. So, dito na po yung tunay na pangyayari ng Exodus. Yung kailang pag-alis mula sa lupay ng hipto. Yun po yung mababasa sa si Exodus chapter 12, 31 to verse 42. Ngayon, natupad na yung pangako ng Israel ay isang naging dakilang bansa. Wala na po sila sa lupay ng Egypto. Habang sila nasa lupay ng Egypto, sila ay nasa pamamahala ng Pharaoh, ng mga taga Egypto. Pero ngayon sila ay lumaya na, sila ay lumabas. At makikita natin sila mas marami kaysa sa lupain po ng Egypto. At tulad po ng ipinangako ng Diyos kay Abraham o kay Abraham, paglabas sila ay magtataglay sila ng maraming pag-aari. Sabi nga po, And also the nation whom they serve, I will judge. Afterward, they shall come out with great possession. Nangyari po yun. Yung labas na may maraming uh, pag-aari. Pero, nangihinayang pa rin yung faraon. Naging hinayang pa Sabi niya, pabulin niyo. Wala na tayong mga nipin. Ganyan. Pabulin niyo. Sabi niya. Naging hinayang pa rin. Chase mine. So, inabol na mga hipsyo, mga sundalang Egyptian, sa Piharihath. Ang mga Hudyo o mga Ibreyo, 2nd chapter 14. Masahin po natin, no po. Ito sa verse 3. Uh, you know, parang nagla, kinukwento lang po natin ng kasaysayan nito at ito'y pag-aaralan natin ng detalye para meron tayong idea kung ano, natin, kung ano pong ating pinupuntahan sa ating pag-aaral sa klat ng uh, Exodus. Uh, Exodus chapter 14 verse 22 Ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa ang tubig ay naging isang pader sa kanila sa kailang gawing, gawing kanan at sa kailang kaliwa. Yung po ay sa piha-riha. piha, piha hirap pagkisabi ko siya na piha, piha hiraf. Doon na, nahati ang dagat. Sa alam po nyo na kayo nag-aaral sa koleyo, uh, yung pong sa, sa, subject na philosophy of uh, theology po, theology actually yan, di the philosophy, theology. Sabi ng aking teacher, ano po, na yung meron daw natural na pangyayari talaga na yung yung dagat na sa lagway na ay nahahati kanya. Pero naging miracle yun dahil sa sa oras. Dahil biglang nangyari kanya, hindi sa taktang araw na yun nahahati. Hindi ako naniniwala doon. Mayroon pang argument na yun ay Red Sea, hindi po Red Sea. Ay ito yung Red Sea. Talagang nahahati yung yung dagat sa gitna, niligtas ng Diyos ambas sa Israel. Ano lang katempo na habulin nila mga Egyptian, binalik ng Diyos. Yung tubig niya, sila'y nalunod at silang lahat ay namatay. Kaya nandun na sila sa ilang. Nandun na po sila sa ilang. Tapos nakarating na sila sa wilderness of sin o sa Mount Sinai. Nandun, nandun na sila. Ano ang mga pangyayari mahalagang nakikita natin doon? Number one, yung tinatag nilang sa lugar lang, Mara na kung saan yung mga mapapait na tubig ay naging matamis. The bitter waters were made sweet kanya. Doon sa wilderness of sin, sila po ay nakabinigyan ng tinapay o mana na galing sa langit at rin para sa pagkain sa so chapter 16. Ano po? At doon po sa refidin, na kung saan ang tubig ay nanggaling mula sa isang batok. Dito po nila uh, nagkaroon ng laban-labanan na, uh, laban na tinalo nila yung mga Amalekites sa chapter uh, Exodus chapter 17. Kaya after 3 months 3 months nakaabot na abot nila yung Mount Sinai ang makita na sa Mount Sinai at si Jethro ang iba yung pangali Ruel, ano po, tinatawag niya si Jethro ang uh, father-in-law ni Moses ay binigyan ng advice Si Moises para iayos niya ang bansa para maging madali ang mga bagay-bagay uh, at pagbigay ng kahatulat. Doon po si Exodus chapter 18. So si Jethro po yun, o kaya si Ruel, meron pa rin wala po yung mga update. Ngayon, yung pagbibigay ng kautosan, the giving of the law. Doon po sa ibang uh, aklat, sa Nehemiah chapter 9, ito rin po inuhulit sabi ng iba na yung Sabbath ay isang uh, nagsimula pa raw yan sa sa um, creation inutos na naman ng Diyos yung titutoyo yung pagbibigay ng kawakusan the giving of the law ito yung kauna-ho lang ang pagkakataon ng mga batas na ito na ibigay sa tao sa Genesis wala tayong mababasa observance of the Sabbath. wala hindi sila nagpapahinga makikita natin by necessary inference na kayo ng pagsamba ay uh, hindi naman regular. Pag gusto nang sumapo, punta sila sa lugar na kung sila meron silang dambana. So, iba yung sitwasyon sa Genesis pagdating nila sa pagiging bansa. Meron silang lang na mga bansa. Kanya. Dito po sa Exodus 19, 4-6, sabi, makita natin, We have seen what I did to the Egyptians, and I How I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Now, therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. And you shall be to me a kingdom, a priest, and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel. So, dito, magiging. bansa na higit sa lahat ng mga bansa. At sila ay magiging bayan ng Diyos. At dito nga po sa Exodus chapter 20 ang pagbibigay ng kautosan. Magkakamali tayo kung sasabihin natin na 10 commandments lang ang utos ng Diyos kay Moses, that's wrong. Ang Ten Commandments ay magkikita natin na parang ano lang po yan, parang, ibig sabihin, parang Iyan uh, ang kailang constitution Lahat ng kailang bans mga batas Ay nakabase sa 10 kautosan Nakita natin Iyan ang po yun, sa 10 kautosan Thou shalt have no other gods before me Yung salitang gods po rito ay Elohim Yung din yung ginagamit sa Diyos Pero pag ito yung ginagamit sa tunay na Diyos Ito yung sinasali na singular Pero ang ibig sabihin niya yung mga Diyos Kanyang thou shalt make unto thee any graven image. Huwag kang gawa sa iyo ng anumang bagay na hinanyawan. May argument ka wisdom na sinasabi, ang bawal ay, ay mo yung inanyawan na larawan. Hindi. Gawa-gawa ka pa lang. Bawal na. Ayon sa kung saan ito. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Yung pangalan ay pinagbabawal na bigkasin na walang kabuluhan yung pangalan YHWH. The name of the Lord, YHWH. Kaya kapag gusto nilang bigkasin yung YHWH, ang ginagamit na salita ng mga Hebrew Adonai, which means the Lord. Ang YHWH ang ibig sabihin, one will, one will eternally exist. Yun ang ibig sabihin ng YSWH. Palaging nag-umiiral kanya Sa ikalima, honor, o oh, sa ikapat remember the Sabbath day to keep it holy. Sa ikalima, honor, honor thy father and thy mother. Yung salitang honor, hindi lang po igalang. Oh. Kundi pag sila matanda na, sila'y tulungan. Thou shalt not kill. Pagdating po na sa pag-aral ng, ng Ten Commandments, eh, hindi po tama yung salitang kill. Sa, sa anong dahilan? Hindi po yung tama sa thou shall not murder. Ganyan. Dahil kung bawal kung pumatay, ay ang Diyos inutusan niya ang mga Israelite na pumatay. For instance, nasabi niya kay King Saul, patay mo lahat ng mga taga-Melisita. Anong tawag natin do? They killed. Ba't di sila nagkasala? Dahil sila niya niya niya, may dahilan. Thou shalt not murder. Yan yung, yung tamang Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not steal. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Thou shalt not covet thy neighbor's wife. So, yan ang sapungkaw kusap. Yan ang Constitution ng Bansang Israel. Pero mayroon pang ibang mga kautosan. For instance, the Exodus 21 to uh, Exodus chapters 21 to 23, ito pa yung mga civil law. Tandaan po natin, ito yung isang bansa. So, sa isang bansa, kailangan mo ng kaisan. So, there is a civil law. At the same time, dun sa kautos ng Diyos, kay Moses, mayroon ding spiritual law. So, yung mga spiritual laws and civil laws ay magkasama sa isang kautosan. So, in got to observe ni Moises, meron siyang spiritual laws, meron din siyang mga civil laws. So, yun ang uh, kabuwan kabuuan ng kausan ni Moises. Tapos, may bahagi po sa Exodus yung kautusan ng Diyos kay Moises para itayo ang tabernacle no, ng mga kapisana. At dito sa Exodus 28, instructions ang mga damit ng mga saserdote. Meron po special na damit ang mga saserdote. At makikita rin po natin itong bansang mga hudyong ito, mga Israelita, ano po. Uh, by nature, sila'y walang pasalamat. They, were, they are thankless. Wala silang pasalamat sa Diyos. Wala silang pasalamat kahit kanino. Nung patayin ni Moises, yung Egyptian, na bumugbog sa isang Israelita at nang nagkaaway dalang Israelita at binabawalan sila ni Moises sabi, sino ka? Sino nags nagsungo siya para maging pinuno sa amin? Papatayin mo rin ba ako tulad pagpatay mo doon sa Egyptio? That, that showed people were thankless. Wala silang pasalamat sa Diyos. Uh, so, makikita rin po natin to sa bagay ito na Exodus. Doon po sa Exodus chapter 32, ano po? Uh, verses 1 to 3, sinawag silang stiff-necked people stiff leg, hindi mo magalaw yung ano mo, hindi mo magalaw yung leg mo. Pero sila stiff na hindi nila ma, sila sila tumitingin pabalik sa Egypto. At nung si Moses mo, ito mga na sa bundok na nang sinakipakita sa Diyos. As kung sa, tungkol sa Moses ito, hindi namin nila kung ano nangyari sa kanya. Kahit sa so, siya. Inutusan nila si Aaron, may sila ng isang golden calf na kailang sasambahin. Hindi pa sinin ninyo, ilang, ilang, ilang buwan pa lang paglabas sila sa Egypto, sila'y sumasamba na sa mga Diyos Diyosan. Anong influence yan? Yun ang influence obviously ng mga Egyptian sa mga Ibreyo. Kahit dahil siya, may tagal na tumira doon. Pagka Marahil kilala din tunay ito nila Diyos, pero they were influenced by the Egyptians. So sila, alam nila yung mga Diyos-Diyosa. So sila ay nagpagawa kay Aaron ng isang golden calf. In Exodus chapter 32, 5 verse 5 verse 19, nagpagawa sila. Ang ito'y malaman ng Diyos. Habang ginagawa nila ito, nalam ng na Diyos eh, sabi niya, tingnan mo kanyang bayan. Kung anong ginagawa nila kanya. Sila'y sumamba sa isang Diyos-Diyosan. So nagaant ang Diyos at pinatay niya tatlong libong tao sa araw na yun. At binalibag ni Moises ang dalawang uh, two tablets of uh, stones na kung saan nandoon, nakalagay doon ng kautosan ng Diyos. At ang pinakahuli po ng Exodus ay ang pagtayo ng tabernacle. So, siya bumalik sa bundok at ng uli ng kopya ng kautosan ng Diyos. It's Exodus chapter 34 at ang tipan ay binag, ay inulit. The covenant is, re is renewed. At inutosan siya ng Diyos na gawin ang tabernakulo ng kapisyan bilang lugar na pagsamba. Sa so, Sagres 40. At ang, at ang kalulati ng Diyos ay, ay bumababa doon. Ay, yung tinatag niya lang So, yun po aklat ng Genesis, ay, Exodus. Wala sa paglabas sila sa ito hanggang sa pagtatayo ng tabernakulo ng kapisyanan. Yung po ang overview. nito tinatagay ng aklat ng Exodus. So, yung makikita natin na uh, makikita natin sa aklat na ito na po. Bakit natin kailangan malaman itong overview? Para mayroon tayong idea kung ano ang aklat na ito. Ano ba patungkol ang aklat na iyan? Yan ba isang hula? Yan ba isang kasaysayan? Ito yung kombinasyon po ng history at ang pagbibigay ng kautosan. Ito po yung kasaysayan. So, history. Ito yung mga bagay na nangyari. At the same time, makikita natin ito yung batas na ibinigay ng Diyos sa basa Israel. May meron tayong dapat pasinin doon. Ito yung tinatawag na kautosan ni Moises. Hindi dahil ito yung galing kay Moises. Ito yung tinatawag na kautosan ni Moises sapagkat si Moises nagbigay nito sa mga Bansang Israel. Pero ito yung tinatawag na kautosan ng Diyos sapagkat lahat ng mga natatalang kautosan doon ay hindi galing kay Moises, hindi galing sa Diyos. Ito po isang mahalagang distinction na dapat nating matutunan dahil nga po sa kay sa mga ibang mga sakay ng pananampalataya na sinasabi, yung kumsa ni Moises, nagdag lang yun sa kumsa ng Diyos. That's wrong. Yung tinatawin lang kumsa ni Moises at kumsa ng Diyos sa so tinatawin moral law. andun ang ando nang magkasama yun. Yan ang tinatawin na kumsa ng Diyos na ibinigay ni Moises. Doon po sa aklat ng Nehemiah na uh, lumundag tayo na po para gumanda po ang ating uh, kaalaman. Sabihin. Doon po sa Nehemiah chapter 8, tignan nyo. Dito sa Nehemiah chapter 8 verse 1, Now all the people gathered together as one man. Ito po isang problema ng mga naniniwala lang Diyos si binubula siyang persona lang. Ang salitang, salitang isa doesn't always mean one in number. Ito po they were gathered together as one man. Ibig sabihin, sila naging isang tao na lang o sila nagkakaisa bilang isa. Oh, well, that's obviously is the meaning. In the open square that was in the front of the water gate, and they they told Ezra the scribe to bring back to bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded Israel. Tignan yun, the book of the law of Moses. Sino nagutos nyo? which the Lord had commanded Israel. So verse 2. So Ezra the priest brought the book, brought, brought the law before the assembly of men and women. Yung salitang assembly sa Septuagint ay uh, ecclesia. E ecclesia. Kaya pwede yung ito ng church. Sa salitang church, ay wala lang spiritual significance yun. So Ezra the priest brought, dahil lang ibig lang sabihin assembly. Before the assembly, before the church, kung gusto magsali na gano'n, pero hindi po yung church ng ating Pakinoon ito. Before the assembly of men and women, and all who could hear with understanding on the first day of the seventh month. So ilan ang, ilan, ilan, yung kautosan yung sala? Hinawi siya ang kautosan ni Moises na pinangutos ng Panginoon. Then he read from it in the open square that was in front of the water gate from morning until midday before the men and women and those who could understand and the ears of all the people were attentive to the book of the law. Ina na aklat ng kausan, ni lang. Book of the law. Tuloy po natin. So as the scribes stood on a platform of wood which they had made for the purpose and beside him at his right hand stood Matataya, Shema, Ananaya, Rajah, Ilkaya, and Masahaya. Puro mga haya na po. And at his left hand, Pedahaya, Mishael, Malkija, Ashum, Ashbada, Ashbadana, Shekaraya, and Meshulam. Yeah. Yung po Shekaraya. And opened the book in the sight of all the people for he was inanakla isa lang, for he was above All the people and many stood up. All the people stood up. And, and Ezra blessed the Lord and the great God. Then all the people answered, Amen, Amen. While lifting up their hands, and they bowed their heads and worshipped the Lord with faces to the ground. Take a verse 8. In verse 8, sang The book of the law of Moses. I will give this a verse 8. So they read distinctly from the book in the law of God. and they gave the sense and helped them to understand the meaning. So the law of Moses is the law of God. Siya lang po yan. Yung po na ibigay sa aklat ng Exodus. So ito lang po ang overview. Ano po? Para lang magkaroon tayong idea kung ano ang aklat na ito. Doon po sa preacher's training na ginagawa sa Tugengaraw, uh, ito po ay isa sa naituro ko na sa mga nakaraang mga uh, sa naka, mga naka, actually dalawa tatlo dalawang beses na po kami yung naging teacher doon ni Brother Johnson Carino kasama namin si Brother Harry Osmo uh, so at least naging grupo kami doon ang assignment ko po, po yung Old Testament survey at saka New Testament uh, survey na po yung unang ibinigay na tutu tuturo ko yung mga yung mga propeta It's a survey of the book of the prophets. Nakatulong po yun. Nagkakaroon ng idea kung ano yung aklat, pag pag-aaralan mo, hindi ka na mahihirapan. Dito so po ating pag-aaralan sa gabing ito. Bukas na po. Exodus chapters 1 and 2. Napalagyan ko, wala naman kayong mga tanong para nagkwento lang po tayo sa gabing ito, mga patino, Yung mga bagay na tungkol po sa ah uh, aklat po ng Exodus. So bago tayo magtatapos, all John Ocampo, good evening po sa lahat. Uh, Janeline, magandang gabi po. John Bautista, naibag ibang Arabi, kakapsat, kagayang, kagayang, kanya. Alam po, ganun ang pagpigas. Kagayang, yung kaibigan. Samuel Graneta, good evening again, fellow listeners. Si Dasino, good good gandang gabi po sa lahat ng nakikinig. Maricel Sanchez Atibagos, good evening po sa lahat, God bless. Jojo Ocampo, magandang gabi po. Rafael Ortiz, magandang gabi po sa ating lahat. Roy Bermascafili, pinagpalang pakikinig mga kapatid. Mendic Ocampo, may pabingi po niya katamo. translation. Magandang gabi sa ating lahat. Edna Delfina Villamayor, good evening po, watching po. Uh, Mendic uh, kanono, happy birthday. Sino bang may birthday? Hindi po ako, December 24 po birthday ko. Ruford, gandang gabi po. Leonito, Reliza, Naimbag, Arabi, kanta kayo amin, kakapsat. Sabi niya, magandang gabi sa, sa, sa inyong lahat, mga kapatid kanya. Zenia Luciano, magandang gabi po sa ating lahat. So, yun ang Tagalog mo sinabi ni Brother Leonito. RJ Cruz, Akam, Marasigan, good eve, good eve, good eve po sa lahat. Ang lugar ng mga hipto, mga ilan po kaya naging Diyos-Diyosan nila? Maraming nag-Diyos-Diyosan yan. Hindi natin alam particular kung ilan yan. Pero actually, yung mga, ilan sa mga plagues, ang ilan doon ay kailan din ng Diyos. So, pinakita ng Diyos, yung mga Diyos nila ay walang halaga sa Diyos. Mario Di Choso, Di Choso, magandang gabi po, mga kapatid. Sabi ni si Ro, Ro, Good day po. Yun po ang mga nag-comment po sa comment section. Uh, yung nga po ang balita kanina sa simula po ng palatuntunan, si Brother Larry Pahamotong, Pahamotong, Pahamatong, ay namatay na na po. Sige na ko lang po yung siya eksaktong, uh, anak ko po talaga nahihirapan sa pangalan ni Brother Larry. Sige na ko lang po yung eksaktong pangalan niya na po. Nakalagay po kasi yung ano niya rito eh. Yung uh, po-post tungkol po sa kanya, sa kanyang... Ay ah, si Larry Pahamotang. Pahamotang. Tama ah, yung hirap po, Pahamotang. Ayun po siya namatay kanina. Hindi po natin, hindi po nasabi kung ano yung dahilan ng kanyang pagkamatay. Pero namatay na siya. So, ayun ah, na natin siya pwedeng ipanalangin dahil sa kamay siya ng Panginoon. No? Pero, ang pwede natin ipanalangin oh, yung kanyang asawa, ang pangalan niya, Sister Kathy Pahamotang. po. Kaya eh, di po ang uh, si brother ano yun, Arming Lozano po, wala pa rin sa loob, hindi pa na-admit. Nandun pa rin sila sa parking lot po ng uh, JBL, ano po. At uh, brother Gina Pata, na yun, yun lang po hindi naman po, po siya critical, ano siya, asymptomatic, pero positive siya. So, siya nasa quarantine. Uh, uh so, parang yung pong uh, pamangkin pamangkin namin pati paminister malayo uh, okay okay naman so far pero at least pero ma'am delikado pa rin ang sitwasyon po ayo dahil wala na pong mga kwarto ng hospital kung ikay nagkasakit ng COVID wala na rin ICU facilities napakahirap po ng uh, sitwasyon unless bumaba po yung mga kaso ng mga uh, kaso ng mga actually hindi naman po lahat ng infected ay grabe kaya lang meron meron din grabe yung po makikita natin uh, na na yung po mga kinakailangan mga gamot punta sa ICU mga hospital yung po wala na pong kulang na po ang mga hospital natin yun ang medyo malungkot yung stop ng COVID ano po so tapos na po ang ating pag-aalpong sa gabing ito bukas po mas detalyado po ang ating uh, pag-aaralan sa Exodus chapter 1 and Exodus chapter 2. Every day po, two chapters a day. Malibala kung mga napaka haba ng kapitulo, kailangan nating pag-aralan ng masusi. Otherwise, it's two chapters a day. So, ilan lang kapitulo itong Exodus. Ilang, ilang araw lang, lang nating eh? pag-aaralan natin ito. So, tayo po ay para nasa express. Uh, Exodus 40 po. So, 20 days. Less than one month, tapos na Exodus. Kung tayo po ay uh, na mayos at nire-review natin ng ating pag-aaral, yun po ay ma makakaragdag sa ating kaalaman sa panalak sulata. So, tayo po ay magtatapos sa pamagitan ng isang magkiling pananang na mabanal. Kami po ay patuloy pa rin sa gitna po ng pandemya ito. Alam po namin naman, ikaw ang nakakalam na lahat, ang mabuti para sa amin. Dinadalangin namin na um, mamasa sana itumating ang panahon na ito tatapos. At uh, mawala na po kami sa panganib. Uh, kami rin po yung nananalangin at uh, patawarin mo kami sa ay mga pagkakamay at pagkakulang na aming nagagawa. Dinadalangin din po ng ang pamilya ni Larry, brother Larry Pahamotang. Uh, alam po ang kanyang business na si, Cafe Kathy sa gitna po ng kanilang uh, kawalan. Yan na dalayan mo din po natin ang si Brother Rony na sana ay uh, na po siyang makapasok sa ospital. At uh, si Brother Junapatan na tuluyan na pong gumaling. At kanyang din po ang uh, ang aming na si ang kanyang nasa'y gumaling at ang kanyang pamilya po ay patapos na yung quarantine. At ganito din po lahat ng mga kapatid na nasa malig ng karamdaman, lahat ng mga kapatid na nawalan ng mga lahat ng tao actually sa, na sana sila maging safe sa uh, COVID-19 na Now, po sa araw ng bukas ay manatili pa rin kami sa iyong biyaya Diyos at ang mga bagay na yung inis, pa kinapaan ng Panginoon Kristo. Amen. So, ito po ang ating uh, overview na aklat ng Exodus. Meron pong naredag si Koji Kimso. Ito po yung taga-Taiwan. Ano po? Good evening po. God bless and stay safe po sa ating lahat. Tayo na lahat. Kahit saan po tayo mundo. Tayo po ay uh, uh my stage. Actually, pwede, kailangan, pwede natin ipanalangin po mga tao sa Afghanistan na po. Tawagang uh, mati mga tao na yung Muslim. Pero hindi ibig sabihin, hindi natin sila pwedeng uh, ipanalangin. Kasi, kasi kawawa yung mga tao doon. No? lalo po yung mga kababay, ha? Uh, under the strict Sharia law. Wala silang kalaya, hindi pwede mga ba, hindi pwede mag-aral, etc. etc. And this is, hindi naman ganun. Ano po? At kawawa rin po, marami rin pong kasakat na matay sa lugar na yan. Sa lahat, hindi rin sabi na sa panahal lahat. Actually, uh, pati malahat ng yung ating mga nakalimutan nating idinalangin ng ating mga namumuno na sana sila yung magkaroon karunungan ng pangumuno ng maayos sa ating bayo, upang tayo manatiling ma mabuhay tayo na may katemik, kay isa na patuloy sa ating paglilingkod at pagsama sa Diyos. Ingat po tayo mga kapatid, huwag tayong pasaway. Uh, mayroon meron po mga opinion tungkol sa bakuna pero regardless kung ano yung bakuna regardless kung ano chismis tungkol sa bakuna ang katotohanan makakatulong pa rin yan kung kailangan tayo pabakuna pabakuna tayo wala mang bayad po yun eh mas delikado po na hindi tayo nabakunahan dahil wala ang pananggalang sa sakit na ito uh, kaya huwag tayo pasaway. Pero no, ganoon din po, face shield, face mask, social distancing. Very simple para tayo maka makaiwas po sa sakit na ito. Ingat po tayo mga kapatid. Stay safe. Bukas po. Lobby ng Panginoon. Arnold Biannis. Exodus chapters 1 and 2.